Mom in the YouTube company and all lots of Google company. This is only my channel. The name of my channel is Ferdinand Leo Official Channel. I-type nyo lang ang Ferdinand Leo Official Channel guy kung hanapin nyo ako. And guard also my IP address against hackers and spammers. Don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. Thank you to all my subscribers, viewers, hoping that you are watching all my videos so that it is not useless. I'm doing this for you to make you happy or smile when you are lonely. For your information, there are many people in my country, Philippines, who are discouraging me not to upload already to my YouTube channel, but I'm not hearing them. For God, the Lord Jesus Christ gave this talent to me. So I'm just sharing it to you, before you. God bless everyone. Sagipin ang mga bata sa Negros. Naiiyak ako sa aking nakita, kaibigan. Ang mga bata sa Negros ay kumukulo ang tiyan. Wala silang makain at gutom, tinitiis na lang. Mga iba'y pinanawan ng buhay dahil sa kagutuman. Sila ba'y panunuorin lang natin, kababayan? Hahayaan bang sila'y mga matay sa kagutuman? Alam kong marami pang mabubuting mamamayan. Ang mga bata sa Negros ay ating sagipin natin mga bata sa Negros. Ikaw at ako, tayo ang tutubos. Sino ba ang tutulong kundi tayo? Sila ay kapatid natin, kabayan ko. Tayo na kasama ko habang meron pang panahon. Pagtulong-tulungan natin nang sila'y makaahon. Sa kuko ng kamatayan na dulot nitong gutom, ang mga bata sa Negros ay ating sagipin natin mga bata sa Negros. Ikaw at ako, tayo ang tutubos. Sino ba ang tutulong kundi tayo? Sila ay kapatid natin, kabayan ko. Oh. Sagipin natin mga bata sa Negros. Ikaw at ako, tayo ang tutubos. Sino ba ang tutulong kundi tayo? Sila ay kapatid natin, kabayan ko. Sagipin natin mga bata sa Negros. Ikaw at ako, tayo ang tutubos. Sino ba ang tutulong kundi tayo?
Thank you guys for watching. See you in the next videos. And again, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. I'm Ferdinand Leo, that's my family name. And Ferdinand Leo official channel is my YouTube channel name. I love you guys. And I'm proclaiming to the world that Jesus Christ is my God. No other God to me. Even the communists will kill me. I'm not afraid to that. God bless guys. I love you all, Mama Chup Chup.